Tuwidan tayo sa kabilang side ng tunnel. Yun na, kabilang side ng tunnel na hindi naman natin lalabasin. Dito lang tayo, so babalik na tayo. Master. Saan punta? Punta moon? Skirt skirt? Broom broom? Ano, tara? Let's go! Takot tapos sinulusong pa tayo mamaya. Ay! Hindi na natin nahintay dahil mukhang walang sign ng ano eh. Hihinto yung ulan. Saka gagabihin tayo. Ngayon ano na eh, 3:21. Pagka inantay pa natin yan, baka abutin tayo ng dilim bago tayo makababa. Ang ganda tignan no. Parang ganito yung mga sa Sierra Madre, Master, no? Ganito. Pagka binulapos ko, yung mga takong gano'n, pulikate ako. Ganito na lang. Yan na lang muna. Alay lakad. Sinumpong na naman ako ng pulikat. Muntik akong sumemplang doon kanina. Tigil ko na ito pa ako. Lakad muna konti. At dinadamayan ako ni Sir Ronnie naman paglalakad. Lakad-lakad muna dahil pagka pinapadyak ay sakit eh. Good. At ito ang ending ng ating kaibigang loop. Pinagbabaw na teknik. At hindi na kaya, panay ang pulikat ko. Sir, hindi ko ba? Yeah, ay, pasensya na po. Pasensya na po. Pasensya na po. Time check, 5 ng umaga. Mag-KBang tayo ngayon. Solo KBang loop. Medyo tinanghali ako ng alis ng konti. Dapat mga 3 AM eh. Pero tignan natin kung saan naabot. Mahaba-habang biyahe ito. Kaya mapaalala natin ngayon palang matandang kasabihan. Kasabihan ng mga kasila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Let's go. Solo rest back KBang tunnel. As usual, ang start natin Marilao, Bulacan. Malabas pa lang tayo MacArthur Highway. Yon, 5:15 MacArthur Highway. Diretso lang muna tayo. Same ruta to nung nakaraang ride natin, yung Patagaytay. Pero mag-iiba ng bandang Bacoor. Valenzuela na tayo. Yun lang, Lunes ngayon. Rush hour. First day of the week. Kaya, nako, rush hour tong oras na to. Ayun na nga, nakasabay na sa lahat. Dapat kasi kanina pa ako alas 3 mag-ride out eh. Kaya nakatulog ulit ako pag ano ko ng alarm.
bagal natin ngayon kumpara dun sa nagtagaytay tayo. Ang dami nating ano ngayon, tanghali na kasi. Ay 56, monumento na tayo. Sundan lang ulit natin yung direksyon ng LRT. Sa ilalim na hanggang marating tayong Manila. Yun lang, napakarami talaga stoplight dito sa Abad Santos. Pang 1,500 na stoplight na yata itong hihintuan ko.
Time check 6:23. Dito tayo sa tapat mismo ng Manila City Hall. Diretso na tayo. Nung nakaraan nagtagaytay tayo, kumaliwa ako ron sa Lagos Nilad. Bagong go. Ngayon dito na tayo, Paros Boulevard. KM0 na tayo as usual. Nyelpi. Selfie muna tayo sa ating mahal na KM0. Kaya tayo flyover sa tawid ng EDSA. .6:43, baklaran na. Nagugutom na ako Pero doon na tayo ulit mag-almusal. Yung sa may pinagstapan natin nung nagtagay tayo ako sa may bandang Bacoor, Cavite.
Lalaki na diferensya. Nung nakaraan na nagtagaytay ako, madilim pa, nandito ako. Gantong oras, nasa ano na ako, Imus. Sana makabawi mamaya. Pumorma na tayo dito sa kabilang side para pagdating doon sa ano, sa may dating Uniwide, kakaliwa na tayong ganun. Traffic pa oh. May sunog kaya traffic. Kopya ba?
nakatingin sa likod. Camera na lang kung makikita natin. Bumagal tayo doon, traffic. Buksan natin yung GoPro. Baka makatsyempo tayo dito ng palanding na aeroplano. Ayun! Yes! Naka-timing din. Woohoo! .703, Las Piñas na tayo. Kung napanood nyo yung last vlog ko na ang Tagaytay, halos same din to ng dinaanan natin. Kaya lang magkakaiba pala rito. Hindi ako makapag-almusal mamaya dun sa total. Kasi kakanan tayo ng SM Bacoor. Doon na tayo harap na almusalan. Parang nararamdaman ko malapit na ako magutom ah. Sana may madaanan tayo McDo. Parang nag-crave ako ng hot cake ng McDo. Pa ako nag-almusal eh. Pag alis ko kanina may tubig lang. Mainit na tubig ah, hindi kape. Nagbabawas ako sa kape ngayon eh. Once a day na lang. Dati kasi parang 3 to 4 times a day ako nagkakape. Yun, 717. Nandito na tayo sa Aguinaldo Highway, Bacoor, Cavite. Sana may McDo. Kaya, ayun. McDo ba yun? Kaya nasa kabilang side. Ay, pwede na. Drive-thru na lang pala ako.
Isang 2-piece hot cake. Two-piece hot cake na a la carte. Hello? Super window pa sa window. Wala eh. Ay, magkano ba? Ito pala meron ako. Magkano? Ano? Yun, tapos hahanap tayo ngayon ng convenience store kung saan pwede bumili ng tubig. Ayoko tumambay dun sa McDo eh, wala magbabantay ng bisikleta sa labas. Hindi mo naman pwede ipasok sa loob ng McDo yung bisikleta. Tsaka maraming tao. Yung same spot pala kung saan tayo nakaraan, nagpahinga. Di pala abot ng SM Bacoor. Di pala abot ng SM Bacoor yun. Kailangan ko tubig. 45.
Okay, time check, 7:46. Takbong busog muna tayo. Ayun na tayo sa Pure Gold Bacoor. Nakaran tayo sa may SM Bacoor. Nakaka 45 kilometers na tayo hanggang dito sa may SM City Bacoor. Hanggang Cabiang Tunnel, ano pa to, 50 kilometers. Pero mahabang patag pa yung titirahin natin dito. Mamaya pa tayo aaho kapag nandun na tayo mismo malapit sa tunnel. Pero dito mahaba-haba pa yung papatagin natin. Pero dito mahaba-haba pa ang patagin na daanan natin. Depende sa kung ano oras tayo makakarating ng Cabiang. Depende doon kung ilulup ba natin o ibabalikan lang natin. Tanghali kasi ako nakalis. Bala ko dapat mga alas 2 ako alis, alas 2, alas 3. Nakalis ako alas 4 na. Nakalis ako pasado alas 4 na. Kaya medyo tanghali na, pero titignan natin. Medyo maganda naman ang biyahe natin, dire-diretso eh. Medyo may traffic lang kanina doon sa may Parañaque. May sunog. Pero other than that, medyo dire-diretso naman biyahe natin, maganda. Itong direksyon na ginawa natin na to, yung pakanan ng Bacoor, SM Bacoor, pa-direksyon ng ano to, Kawit, Cavite. Mamaya, naku, expect natin mamaya medyo matraffic doon. Pero sana hindi. Para dire-diretso ng padyak natin. Ito nga yata, ito Binakayan Bridge. Alam ko ito yata, Kawit na yata itong lugar na to. Ito, Kawit Cavite na tayo. 7:57. Alam niyo ba yung salitang Cavite? Hango yan sa Kawit. Ewan ko kung paano naging Cavite. Basta napanood ko yan eh. Pero sa TikTok yata. From Kawit. Tapos nag-evolve. Tapos nag-evolve na nag-evolve. Kasi naging Cavite. Ayun na nga, traffic nga, dami na sasakyan sa Kawit. Sayang, kung maaga-aga sana tayo nakalis, so tapos madilim pa, nandito tayo. Dire-diretso sana biyahe natin.
malamok tong tulay na to ah. Malamok bridge. Dami siguro lamok dyan. Ito pala madadaan natin yung Aguinaldo Shrine. Ayun, may mga bandila na yun. Isa rin yan sa mga sikat na puntahan ng mga siklista, lalo mga newbie. Dito lang sa malapit. Bah, pabor ang panahon ngayon ah. 8:15 ng umaga at makulimlim pa. Actually malamig. Malamig ang panahon ngayon, Lunes ng umaga. Oh, ganda na pala ng kalsada rito ah. Ganda ng pagkaka-aspalto. Very good. Sarap padyakan, kinis. (8:19) Noveleta na tayo. Naka 52 kilometers mula nung nag-ride out tayo sa Marila, Bulacan. Ayan lahat ng aahonin natin, no? Klinat ko sa kumot eh. So kita natin lahat ng ahon. Mayroon isang mataas doon, pabalik ang Tagaytay. Grabe, ang taas. Yung unang ahon yun yung Pakaibiyang. Tapos silulusong. Tapos pangalawa yung pakitang Tagaytay. Ang taas. Okay, diretso lang tayo. Sabi ng mapa natin, hindi tayo kakaliwanan. So bali yung naging ruta natin mula nung, di ba, kumaliwa tayo ng SM Bacoor. Ay, kumanan pala. Tapos dulo, kaliwa sa Kawit. Tapos puro dire-diretso lang yun. Wala namang ibang nilikuan. Dire-diretso to hanggang Maragondon tsaka Naik.
Aba, lihis sa main road tong pinadaanan sa akin ni Kumut ah. Iba to, hindi ito yung mga tinadaanan ng ano. Looban ng putik. Sir, buti lang walang traffic. Putik naman to si Kumut oh, biglang sumaliwa sa mapa. Ano yun? Ayop na yan, Google Maps tayo. Teka lang, baka palayo to. Gagi, ang layo ko. Pabalik ako. Balik tayo, ikot-ikot. Hayop na Kumut yan. Butik andun ako oh. Ayun yung dot oh. Ang layo ko sa main road, gagi. Papunta na akong dagat. Gagi, sira ulo to si Kumut. Dadalhin ako sa dagat. Normal. Balik tayo, layo nun ah. Kanina pala yun yung pag may nakita akong ano, pala kumaliwa ako. Balik ulit, putik na yan. Magkaiba na sinasabi to si Kumut tsaka si Google Maps. Pero sundan natin si Google Maps. Ang layo ng babalikan eh. Hayop na yan. Bisit, sayang oras. Hayop na yan. Layo ng inikutan. Hayop ka namang Kumut, saan mo ako dinala? Mali ko rin eh. Nung plinat ko sa Kumut, nakita ko diretsong kay Biang. Hindi ko na ni-review yung mga street na dadaanan niya. Kala ko naman main road ang dadaanan. Putsa, nilihis pala. Ayun, merge na ulit sa highway. Hayop na yan. Hayop! Sayang. Nangihinaya ako sa oras. Grabe. Hayop na yan. Sana pala nung unang napansin ko na lumihis sa main road, sana bumalik na ako eh. Ay. 8:46 na. Sayang din yun. General Trias na tayo, 8:46. Eksaktong 60 kilometers hanggang dito. Ay, buset. Ah. Ando na sana tayo. Malayo-layo na sana. Naalala ko yung lesson learned. Next time talaga pagka lumihis sa main road, hindi ko papatusin. Naalala ko dati nung nag-road to sunloop ako, gano'n na gano'n nangyari sa akin sa ano, sa Isabela pa. Basta may gano'n nangyari sa akin, lumihis sa main road, tinuloy-tuloy ko. Putik, napunta ako sa Maisan. Lihis na lihis pala yung daan. Hayop ka Kumut. Ito, susundan naman natin si Google Maps. Kakanan daw ha. Ayun kaya pero mukhang malinaw naman ang pagkakaano kay Google Maps. Kitang kita sa mapa eh.
Sa Garmin kasi, ang hirap i-zoom nung ano, nung mapa. So ang hirap ma-identify kung tama pa ba yung rutang dinadaanan mo. Gate 48 tan sa Cavite. Hayop na basta umarang naman. Kukunan ko nga eh. Yan. Visit. Umarang. Pure gold na lang tayo. Ngayon ko lang napansin yung pagka rolling hills dito. Ang ganda pala, saktong sakto.
Banayad na banayad. Nakukuha mo yung buwelo eh. Gaganda ng takbuhan. Time check 9:11. Nike Cavite na tayo. Okay, 9:22. Dito tayo sa Nike. Yung may dalawang ulo ng kalabaw. Ayun o. Dito diretso lang tayo rito. Ito sigurado to. Hindi tayo papalya dyan. Hindi na tayo nagpicture dun sa ano, sa ulo ng kalabaw. Yung sa may kalabaw. Sayang oras kanina. Nangihinayang pa rin ako. Di ako makakit over. Diretso lang tayo dito. Tapos kanan. Dito. Pag tinignan mo to sa mapa, halos ano naman to eh, tabi ng dagat. Pero hindi sa coastal road. Sa side lang siya ng dagat. Medyo malayo sa dagat yung kalsada. Teka, manigurado tayo kay Google Maps. Maliit na naman yung kalsada eh. Mahirap na. Naku, yun na naman pala oh. Mali na naman kanina. Pala kumaliwa ako. Pero parehas lang. Doon din ang tumbok. Pero doon na tayo dumaan sa... Ba't ko nga pinapadaan kasi? Dito naman ako ng Google Maps. Balik tayo, mas malapit dito sa kabila. Ah hindi, diretso lang natin pala. Konti lang naman pala diferensya. Hindi naman ganun kalayo kaya nung kanina. Kanina layo talaga ng ikot eh. Ito hindi masyado nagkakalayo. Oh, kalma. Putik. Ba't ganun? Iba na naman to. Ginugulo na naman ako ni Google ah. Ah hindi, tama. Ayop na. Nalihis na naman. Ayop na yan. Di na natuto. Sabi ko kanina lesson learned eh. Tinuloy ko pa rin. Pero okay lang. At least maluwag-luwag tong nadaanan natin. Walang traffic. Balik na ulit tayo sa ano, Governor's Drive. Ay nako, hindi ka na natuto iyan how.
Maragondon, Cavite. Nakaka 79.79 kilometers. 980. Ayan na, natatanaw ko na yung bundok na ahunin natin. Yan yung pinapakita rin kanina sa Garmin ng mga ahunin. Ikutin natin ganun. Ha, let's get ready. Let's get ready to rumble. Let's get ready to rumble. Sarap ng biyahe. Sana hanggang mamaya ganito lang yung panahon. Makulimlim lang. Hindi umaaraw ng matindi. Dahil pa naman nating aahunin. Kita mo, mayroon na naman tinuturong ibang ruta si Kumut. Kanina o sinunod natin, iba na naman daanan natin. Naku, mukhang maulan dun sa may Akibyang So, may dala pa naman tayong drone sana. Hindi, sana mamaya medyo sumikat ng konti yung araw para makapagpalipad tayong drone. Ayun na, malapit na tayo sa paanan ng ahon. Satsaniin lang naman natin to. Eto na tayo. Welcome to the jungle. Simula ng ahon. Ayun, no? Kitang kita, walang daya, nakatingala. Mali, dadahan-dahan natin yan, kaya natin yan.
unti-unti lang. Chani-chani kumbaga. Masasampat mararating din natin yan. Lunes ngayon, halos wala tayong kasabay umakyat. Pag weekend malamang marami rito. Sa 86 kilometers pa lang start ng ahon. Grabe, naka 86 kilometers na. Patag muna tayo bago tayo sa ahon. Hopya, di ako nagpahinga. Nagpahinga ako bago umakyat. Ang huli pahinga ko sa Bacoor. Tukod muna agad. Pagod na ako. At pala nagpahinga muna ako bago umahon. At kumain muna ulit ako. Bale, mamaya doon kain. Mamaya kain ulit. Diskarte sa ahon. Dahan-dahan lang. Pag napagod, pahinga para makabuelo ulit. Mag-aalas 10 pa yun. Yung nagsimula tayo umahon. Ngayon 10:02 na. Hala. Sige, kami yan. Unti-unti lang, makakarating rin tayo rin. Tsaka hindi naman purong ahon to. Papunta ang Kaibiyang. Meron din mga reporter ito. Actually, yung bago mismo mag-Kaibiyang, mamaya bulusokin eh. Rock music, pasok tayo rin. Ha, laglagan tuka. Laglagan tuka ni Ian Howe. Pagod. Haba pa nito, dire-diretso pangahon. Ayun, may nakasabay tayo isa. Opya, tirik na tayo, tirik. Okay, balik pa Jack. Uminom lang tayo ng konting tubig dun para mamaya na tayo magpahinga ng lubos pagka mag-drone na para sa pahingahan. Tsaka samantalahin natin habang makulimlim oh. Ito banda rito, daming pahingahan. Kita nyo naman, kabi-kabilaan, daming kainan. Kahit dun sa mismong Kaibiyang Tunnel, merong kainan dun sa Ledgi nun, sa Gedli nun.
Yun, recovery. Pero alam ko, ahon din agad yan. Ayun no. Ay nako, kitang kita. Nakatago lang sa likod ng mga puno, biglang ahon. Sayang yun, di ko kinuha yung buwelo. Ay, okay lang, mababa lang naman. Ay, lusong ulit. Medyo nakalimutan ko na yung mga ano nito, buwelo-buwelo. Sayang yung kanina oh. Parang eto, hindi ko alam kung paano yung buwelo na itong lusong na to. Bali, bala na. Rock music, pasok! Brownie! Puerto Azul pala to. Ito makapagpahinga ng konti, makapag selfie tsaka pahinga. Hiningal ako rin. Napapadalawang isip ako kung itutuloy ko tuloy yung Kabyang Loop o hanggang Kabyang na lang. Pagod eh. Meron pa tayong mga nakasabay dito. Mga kapot pala natin to eh. O sama ko kayo sa vlog. Mga taga ano, 13. Mga taga 13. Saan biyahe nyo? Dito lang po. Dito? Uwi na. Okay. Sige, kayo ba yung umano kanina, tumuhog? Opo. Lalakas ito. Grabe, daman to kanina sa ano yan, bilis eh. Yan how. Ayan na naman. Ahaw na naman, buti na lang, maganda. Buti na lang, maganda asfalto rito, hindi mahirap padyakan. Pagod na ako. 10:28 na. Nakaka 89 kilometers. Bad trip talaga yung naging detour kanina oh. Kung di ako naligaw kanina, malamang ando na dapat tayo sa ano eh, Kabyang eh. Ang sarap. Tahimik na tahimik, wala tayong kasabay. Nature na nature. Solo natin.
Pagod. Pero sarap naman. Dadalawang isip tuloy ako. 10:30 na eh. Dapat talaga kanina mga alas 2 o alas 3 ako nakaalis. Ayun, lusong na naman. Sana mahaba-haba to. Rock music, sok pa. Boom! Bulaga! Ahon! Opya, ubos agad. Ubos agad ang buwelo. Hindi ko nakabisado yung buwelo nun ah. Woo! Tukad. Mataas din yung ahon na yun. Buti na biluhan natin ng konti. Hopya, set up ulit natin yung mapa. Meron akong spot kung saan ko balak magpalipad ng drone. Mandaron. Yan. Dito ko balak magpalipad ng drone dito sa hairpin na to, sa siko na yan. Layo pa pala. Ilan pa? 8 kilometers pa papuntang Kibyang Tunnel. Isiping mabuti, isipin kung alin ang gagawin. 10:40. Medyo alanganin na tayo para sa sa loop. Ang haba pa ng ahon ni mamaya, mukhang babalik na lang tayo. Next time na natin rest bakan ulit yung Kibyang loop. Hanggang tunnel na lang siguro muna tayo, balik na tayo. Same route. Kasi umalis ako pasado 4 AM 4 hanggang 11, ilang oras yun, 7 hours. Kung iikot ako, baka abutin ako hating gabi. Masyadong malayo. Dapat mas maaga talaga alis, mga alas 2 ng madaling araw. Dapat ma-target dito sa Kibyang mga 9 AM, 10 AM na dyan sa Kibyang para maganda ikot. Hindi abutin ng hating gabi pag uwi. Palusot si Ian How. Yun lang, buti na talaga maraming lusong dito sa hindi lang puro ahon, kaya nakakapagpahinga tayo.
Tukod ulit. Pang 1,350 na tukod ko na. Pagod. Ha. Naubusan na akong tubig. Tsaka pagka tapos wala na tindahan dito. At dapat pala bumili na ako ron. Doon na ulit sa sa Kaibiyang Tunnel na. Gugutom na ako. Yung goy. Ayun o. Kalis na nga rito. Baka maunggoy tayo. Nakita ko sa Facebook yung si Krista kinapitan ng unggoy. Tayo bitawan. Hala. Sige, kaya mo yan. Sipa. Ginusto mo yan Ha. Pang 1,765 natukod. Pahinga ulit tayo. Kapagod. Wala na talaga, hindi tayo maglulup ngayong araw na to. Bawi tayo next time. Tsaka wag natin simulan sa Bulacan, masyado malayo. Pag galing Marilao, siguro gagawin ko gagamit ako pinagbabawal na teknik hanggang MOA. Gusto ko sisimulan yung Kaibiyang Loop. Ang layo pag galing Bulacan. Dito naka 92 kilometers na ako. Ilang kilometers din yun. Sayang. Sana may tindahan. Gutom na ako. Kailangan ko na kumain. 10:53. Tatanghalian na pala. Huling kain natin kanina dun pa sa nung nagkape tayo. Nag-almusal tayo ng McDo. Ang dami unggoy Hello. Huwag kayong lalapit. Wala akong pagkain. Kinabahan ako ng konti doon. Hala, ahon ulit. Ay. Layo pa. 6 kilometers pa eksakto hanggang Kaibiyang Tunnel. Upo, walang tindahan. Sana pala bumili ako doon kanina para may baon ako. Pang 3,600 natukod. Pagod, walang tindahan. Gutom na ako. Alas 11 na ng umaga. Time check, eksaktong alas 11 ng umaga. 93.95 kilometers. Think 5 plus kilometers pa hanggang siguro mga 11:30 o 12 tayo makakarating sa Kaibiyang Tunnel. Sakto tanghalian. Sa tayo kakain din. Pagod. Ok daw, ok.
Meron dito palay mataas na gulod. Pagod. Buti na lang talaga nakasama ang panahon. .8 kilometers na lang. Kaya mo yan, Ian How. Kayang-kaya mo yan. Ang dami rin lusong papunta eh. Kaya ibig sabihin, marami rin tayong aahunin babalik. Hindi rin ganun kadali. Kaya i-rock music, pasok mo na. Pasok! Galing oh, ang tawag sa ganyang style. No, pang-prevent ba ng landslide? No, buti na lang meron pa natitirang konting tubig. Pwede na yan. Sarap. Ay, salamat, may tindahan. Bili. Presto. Magkano yan? 10 isa. 10. Magkano yung tubig? Ay, wala pa akong tubig siya. Wala. Ubus na. Ano na lang? Mountain Dew magkano? 30 po. 30? Opo. Naku. Ano na lang? Ano po? Yung Coke gano'n din? Opo. Parpar. Ha? Po 40. Dati to. Sige. Ay. Sige, isang Isang
Sa Mountain Dew. Mountain. Ay, salamat. Nakapag tayo. Pamatid gutom. Sabi, sobra na gutom ko eh. Tapos yun din, sayang, di na dapat ako magsusoft drinks eh. Walang tubig si ate. Pero okay, hindi ko na inubos yung Mountain Dew. Konti na lang. Pero bago mag-Kabyang mismo, papalipad tayong drone. Medyo malayo ng konti para maganda capture. Malapit na. Malapit na yung siko. Eto na, alam ko lusong na to eh. Tinignan ko sa mapa kasi baka mamaya malampasan ko. Alam ko kasi etong last na lusong na to, rekta na to doon sa tunnel. Rock music, pasok! Ang nanay nitong si Aling Pastor. Brownie! Kilometers. Hopya. Hopya, ito na yung spot kung saan tayo kapalipad. Dito sa sikong to, ito yung minarkahan natin sa mapa.
Ayos na, rock music pasok na ulit. Ayos na, nakapag-draw na tayo. Rock music pasok na ulit. Swak pa! Diretso na tayo, Kibyang Tunnel. Time check 11:51. Dito tayo sa Kibyang. Kaya makisuyo naman ako. Makisuyo lang si kuya ha. Ano lang, wala akong kasama kasi. Pahiga din. Paringigay. Emergency yun. 1, 2, 3. Kapapo. Kaya maraming salamat. Thank you. Tama ko na lang sa vlog. Sige. Anong paninda nyo? Mani. Minyon. O yan, pag pupunta kayo rito sa sa Kibyang, dito kayo bumili kila ate. Magkano yung ganyan, te? 100 lang sir. 3,100? Pwede 6,200.
Hanggang 3-4 lang po. Ano sir? Hindi raw pwede. 6. 100. 200. Ah, Oo naman. Pinik ka na kayo sir. Hindi ka kasi nakipinik kayo sir. Di ba sir? Oo nga. Tay, maraming salamat ah. Ay mamandala sir. Pagkalakas sa kanya. Wala akong nalagyan to eh. Puno na yung mga ano ko, bag ko. Tay, salamat. May pagkain pa rito, no? Opo sir. Ay, dun. Teka. Masasaya ka ba sir? Bulacan. saan ka sa Bulacan po? Marilao ate. Dati sa Giginto, Bulacan kami. Ah. Amagyan, Bulacan. Ah, malapit sa amin eh. Padaanan. Yung kapatid ko nasa Balagtas. Okay, punta tayo sa kabilang side. What? Ahaw! Na tayo sa kabila. Dito tayo sa kabilang side, may mga viewing deck din dito eh. Tsaka tabing dagat. Tayo papalipad ng drone. Dito tayo. May kainan ba dyan? Saan dito? Dito na rin muna makakain bago tayo magpalipad ng drone. Ano pagkain nyo? Ayan sir, meron tayo sir. Mami, may pritong manok. Sige mami, pritong manok tsaka kanin. Yeah, yun. Ganda ng pwesto rito ah. Ay. Ha? Video ito. Hi ka, hi. Hi ka. Kasama ka sa vlog. Hello. Ganda ng pwesto na rito. Ano yan? Merry Christmas na? Merry Christmas! Ganda! Nice! Ito pwesto natin, no? Ah, ganda!
Ang ganda ng pwesto rito. Medyo lumusong tayo ng konti. May ahulin natin yun. Nakakatuksong ang ilup na eh, pero hindi. Masyado mataas yung ahulin. Eh, alas 12 na ng tanghali. Next time na lang, babawi tayo. Pero papalipad muna tayong drone. Ganda oh. Yan. Magkano to, te? 70. Tapos chicken, Jo. Chicken! Okay, tapos na kumain. Nag-iisip ako mabuti kung ilulog ba o hindi. Teka, palipat muna tayo. Mga ambon. Pag-drone. Hindi pwede.
Okay, time check 12:53. Tapos na tayo mag-lunch. Tapos na rin tayo magpalipad ng drone dito. Ang ganda. Grabe, sana magustuhan ninyo. Actually, hindi lang pabalik ng tunnel. Pati pabalik ng Maragundo, marami pang aahunin doon. Pero mas maraming lusong. Pero okay naman, nakapag-recharge na tayo. Tsaka mas maraming lusong na yan. Pero kakain ulit tayo. Sulit ang punta. Ganda ng mga view. Next time na natin iloop. Boom, ahon. Mahaba yan, pabalik ng tunnel. Saka marami pa ron sa unahan. Naka 101 kilometers na pala tayo. Bali magto 200 tayo, balikan. Ha, kahingal pabalik galing dun sa ano, kung saan ako kumain, taas din. Bagay, dumuluso ako ron kanina papunta eh. Ay, kaibiyang na ulit. Picture. Solo natin dito sa kabilang side, maraming tao eh. Bibili na ako, te. Yan, dun na. Alin? Wala akong baong pabalik eh. Mani? Hindi, wag mani. Ay, ano ba sir? Akin na. Pastillas. Kano yan? 25 na lang sir. Ilan sir? Magkano? Apat na sir na. Isang ube. Tapos okay na yan. Picture nga ulit ako kay ate. Iwan ko muna. Picture ulit ako, may motor kanina eh. Sige. Hi guys. Para walang motor. Jen, pagpila mo na, kumilos ka na. Doon mo na, wala ka pang pinigyan. Ito na nga yung Yes! Woo! Stop! Sobrang diesel. Isa pa.
Tsaka pahaba. Thank you. Yung pagkala mabigay, yung kinuha. Ano tayo? Ano po siya nung Ayan. Yo, salam. Ito pagkaman. Penta? Siguro maraming laman niya. Blue mineral. Bike lang po. Ito pa kayo galing yung boss? Gentry. Ayaw. Pinakalang ng boss ah. Tagal. Ay, kwento ako eh. Daming ahon eh. Problema mo yung pabalik. Oo nga eh. Kaya magdidikit ako sticker. Hop, bago tayo umalis, magdikit tayo sticker dito kay ano. Okay, babalik ahon. Bumili na ako ng ano nung kanina kay ate. Yung pampasalubong. Pero hindi ko siya pasalubong, pambaon ko siya pauwi. Para may makain tayo, haba nung walang tindahan dito eh. Tsaka tubig. Bumili na rin ako. Boom! Kita niya yan. Taas no? Pabalik. Ay, Diyos ko po. Haba. Bagay, okay lang. Napapa-ensayo na rin tayo. Pagka nag-loop tayo, mas ano na, alam na natin mga expect. Ulit dati na ruta ko na to. Ilang beses na. Siyempre kaya lang nakakalimutan natin eh. Hala, ahon. Ahon lang ng ahon. Sarap magbike eh. Okay, tukod number 5,372. Oh, ganda oh. Ganda rin ang inahon natin. Alam mo, taas oh. Ha.
Pagod. Araw na. Mas mahirap. Pahinga ako kanina. May dumaan tricycle, inaalok ako kung sasakay ako. Sabi ko, ano ko mahina? Mahina lang si Ian Howe. Pero may paninindigan. Ay! Kaya natin to. Buti na lang, malilim dito. 1:34 na ng hapon. Sikat na yung araw. Pero mapuno yung dinadaanan natin. Tsaka maahon. Kaya natin to. Paninindigan natin yan. Sarap. Solong-solo natin. Wala tayong kasabay, oh. Yeah. One with nature. Ganda. Ayan na naman, ahon ulit. Ang dami. Ayan na naman, ahon ulit. Dami talaga ahon, pabalik. Ilan kaya total elevation nito pag natapos ko? Pahinga ulit tayo dito sa lilim. Ay, salamat. Tapos yung mga ahon. Pero alam ko may mga pero marami pa dyan mamaya sa unahan. Ang dami natin nilusong kanina eh. Ito lang maganda rito sa sa Kabyang. Kahit mahirap yung ruta pabalik, maganda yung mga tanawin pabalik.
nakabalik na pala tayong Palo Alto. Daya, batang bilis na. Ang bilis lang bumalik dito. Kanina papuntang Kebiantanan, ang tagal eh. Ang bilis lang ba dito na agad? Nakabalik tayo Palo Alto. Ayun, nakabalik na tayo sa Kapatagan. Diretsong ano na lang to, 90 kilometers hanggang pabalik ng Bulacan. Ay nako, mapagod din. Ang dami natin inahon, papunta tsaka pabalik. Pero okay lang, sulit sa mga view. Manalong panalo. Hi vlog. Malamang same route na nadaan natin, depende. Mamaya kung tupakin tayo. Kasi malay mo mapaikot tayo sa ibang ano. Pero ang pinakamalapit na ruta yung dinaan natin kanina papunta. Pero lang yung naligaw ako, hindi kasama yung sa Rosario. Kamali ako dun. Time check 2:39. Nakaka 115 kilometers na tayo. Ilang oras yun? Mula nung alas 5 nag-ride out tayo. Sayang, next time talaga pagka ni-rest backan ko yung loop. Alis ako ng ano, alas 2 na madaling araw. Ngayon surfall na yun. Kabalik na tayo Maragondon Bridge.
Bali 8 oras ko pala pinadjak yun. Mula nung nag-ride out ko mula nung bulol-bulol na ako. Mula nung nag-ride out ko ako Mula nung nag-ride out ako ng alas 4, alas 5 pala, alas 5. 7 oras ko pala pinadjak yun. Mula ride out ko na bali 7 oras na padjak pala yung papunta. Kasama na lahat nung mga pahinga, nung naligaw tayo, pati yung pagdo-drone, pati yung tapos kain. Pabalik hopefully mas mabilis kasi hindi naman ahon to eh. Kaya na 5 oras pabalik. Mahaba-habang padyakan pa. Pero puro patag na yan. So carry na natin yan. 3:14 nakalabas na tayo ng Maragondon. Ang haba, tignan ng mga kalsada pag pauwi. Ay! Buti na lang yung biyahe natin ngayon hindi masyado mainit. Ngayon na pansin ko lang walang masyado convenience store dito ah. Gahanap ako gusto ko muna magpahinga kapag merienda muna. Wala pa akong makita. Uy, paano nangyari yun? Doon ako lumabas sa kanan ng kalabaw. Kanina doon ako pumasok ah. Kaya mo na. Importante, pauwi na tayo. Tignan tayo muna ng pahinga, wala akong makitang convenience store. Time check, eksakto ang alas 4. Palabas na tayo ng Naik.
Tansa Cavite na tayo. Buti na lang maganda ang kalsada rito, maganda asfalto. Kaya kahit pagod ka na, hindi masyado nakakalaspag. Sarap papadyakan pa uwi. 4:25 SM City Tansa. Ang estimate natin makakauwi nito mga 7 or 8 PM. Makukunan din natin town hall ng Tansa. Kanina naharangan tayo eh. Ito yung part na na-skip ko kanina. Doon ako dumaan sa kabila, at pala dito. Hindi ko naalala dumaan ako rito kanina eh. Doon pala ako pumasok, doon ako nagkandaligaw-ligaw. Time check 4:52. Kawit Cavite na tayo. Konti na lang. Konti na lang, malalaspag na. Merienda muna ulit tayo, merienda. Gugutom na naman ako. Ang kinain ko lang kanina yung pastillas na binili. Ayun, dito nagkatalo kanina. Dumiretso ko ron eh. At pala doon ako sa malaking kalsada. Ay, tulongges. Tulongges, Ian How. Time check 5:02. Eksaktong 50 kilometers na lang hanggang Marilao. Gapang-gapang na lang tayo. Pagod na. Yo, merienda muna. Uy, SM Bacoor na. At madilim na. Umalis na madilim, uuwi ng madilim. Time check 5:27. Aguinaldo Highway na tayo. $5.37 na labang sa pote. Labas na tayo Las Piñas, Parañaque na. (6:08) ng gabi, Roas Boulevard na. Isang diretso na lang to. Woohoo! Narespakan din ang Kaybiang. Alala ko dati, tinira namin ito nila Sir Ronnie, Sir Noel. Pabalik, gumamit kami pinag-upalo technique kasi nabongka ko. Pero ngayon, mas matindi yung restback natin. Galing pang Bulacan, balikan pa, panis. Tapos may dala pa tayong drone.
Panalo sa mga drone time. McLaren. Time check 6:32. Dito tayo mayayari sa Maynila. Traffic oh. Nasaan na tayo? Kilometer 0. $37 170 kilometers. City Hall na tayo. Chinatown. $7:12 ng gabi, monumento na tayo, 178 kilometers. Ang problema dito sa Bulacan, ang hirap umuwi. Napaka-traffic. Wala mahirap dito sa Bulacan, ang hirap umuwi. Napaka-traffic. Kanina pa dapat, kung walang traffic, kanina pa dapat ako nakauwi. Gapang eh.
to Valenzuela People's Park. 7:32. Ay, salamat, nakawala din doon sa traffic. Ito, dire-diretso na to, mga kapot. Yes, 4 kilometers na lang Marilao. Woohoo! Ay gagi, di pa umabot ng 200 km oh. Sayang. Iyan house na tayo. Nabitin pa. Di bali, okay lang. Halos 200 na rin yan. Hanggang dito na mga kapotpot. Maraming salamat sa pagsama nyo. Sobrang epic na tong ride na to. Huwag kakalimutan matanda kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Huwag kakalimutan matanda kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay suwertahin. Hindi mag-skip ng ads. Masarang suwertahin. Hanggang sa muli. Salamat. Time check. Anong oras na? 8:20. Time check 8:20. 196 kilometers lang ang inaabot.